yun guys, may Toyota Fortuner tayo nag-indicate yung check engine nya. Check engine, visit nearest dealer. Ayan. So yan, gagawin natin mga kamekaniko. Ito yung mga trouble code nya, so ayaw mandar. Hinila na lang dito to mga kamekaniko. So yan, 2016 sa Toyota Fortuner. Try natin pandarin. Hindi natin makakaya natin kung napapandar pa ba natin to. Hindi na lang dito to eh. Yan. Try natin pandarin mga kamekaniko. Gagawin muna natin. Ayaw mandar mga kamekaniko. Yan. Opya. So try natin gawin kung ano yung makakaya natin mga kamekaniko. Yan. Check natin mga dapat i-check. So yung injector drive nya na nasa trouble code ito, so good to. Paano ko nasabi? Kasi trinay ko na yan sa umaandar na unit. So umandar naman. So good. Ang maano lang natin dito yung continuity ng mga wire papuntang ECM. So yun, gawin natin. Waskag mga kamekaniko. So dinoble check na natin yung mga continuity. So good naman. Yung papuntang injector kasi yun yung nawawala, yung pulser, good naman yung mga wire nya, so may continuity, wala naman siyang grounded. Ayan. So yun, nandun pa rin yung nandun pa rin yung check engine, saka ito pa rin yung trouble. So try natin pa yung mga ibang possible mga kamekaniko. Erase na natin yung trouble code, na natin kung na-erase. So yun, na-erase na mga kamekaniko. So green na siya, oh. Green na. So wala na rin yung nagpa-pop up na check engine. Wala na rin yung check engine niya mga kamekaniko. Yun, tapos na. So yun, i-bendisyonan natin yung ritual ni Mats Mechanic. Shoutout sa'yo boss. So baka sakaling umandar din to. Gawin natin. Start! Uy! Umandar! Nakakanyari yan talaga. So, Mats Mechanic. Oh, umandar na. So, yun. One click. Hop, patay! Patay! Hop, start ulit! Uy! Umandar! Yun, napandar na natin. So, yun. Ang isang malaking achievement na naman natin. Ayan.